Pero ikaw ba nakadawat kag death threats? Maski ako ko, diligid forever, no? Ang kasikatan sa Kaya sinasabi ko, pag may social isang media. vlogger na consistent yung fame niya for 3 years, Yes. sabi ko, matalino na vlogger yan. No. Sabi ko, So far, kinsa ang mga vloggers? Ako. No? Ako lang. Ako lang. Actually, yung sinabi ko yung promise. Balik na uban ba si Chat at Tony. Mayong bungkag, this is your proud bisdak boy, Chito sa Montina. Lami na ginunta kay mo syagit og Yudi. Pero dili lang ko. Kay child-friendly show ta din eh. Pero kaniya, wala ko ninyo giundangan sa inyuhang mga comments nga unta ma-chit-chat na nato ning gasigi ginugdala og lingaw og saba sa social media. So wala na ilain pa ang pinaka-beautiful nga content creator, social media star nga gikan pa sa Thailand niabot og libak karon naa na diri sa Davao City. Dili na nako padugayon pa. Ako nang ipaila-ila sa inyo ha dinhi sa programang binisaya sa Chit Chat ato ni Jeren Jude Bakas, also known as Thailand Girl TG. Yeah! Grabe. Hoy, ara ka lagid subong sa programa. Actually, matagal na namin to gina-push, guys. Kaya lang talaga busy din ako. Supposedly, Ikaw raman ang kahit busy ako, mo ano talaga kung magkuan ka. Salamat ka, show mo ni. Hindi mo ako mabasa. Walang bardagulan. Huli ako. Saka sabi ko, ano. at saka kinakabahan ako kasi di ba Bisaya, full ano ka talaga na Bisaya. Ako Ilonggo. Sabi ko, hala, baka yung expectation niya ganito ganyan. Tapos syempre, baka wala manood, baka Wait lang, first time na mo nag-meet yun personally ni TJ sa Tagum. Ay, tama. Yung pinost mo na picture. As in, grabe gid si TJ. Gihag ko niyo. Wala ko nag-expect eh. Naghag lang ko that time, si ko famous man. May benefit ko din yun. Ay, sure lang. Baka mabasa ko na Ito ha, ang ako yung napansin kay TJ kay ibagi siya pag naa sa camera pero pag walay camera, grabe niya ka. You're very soft spoken. Totoo yan. No, napaka ano mo dito ko kung ala, ang bait-bait pala talaga ni TJ. Kaysa pares karon kinaamay camera mo gawas imo pagka TJ pero yung Jeren talaga na ano ka. Yun palagi ang feel ko mga 99% na mga nami-meet ko talaga. Pag, example, punta ako ng Baguio or sa ng party dito sa Philippines or sa Mindanao, sinasabi talaga nila na, bakit iba ka sa sa camera? Sabi ko, hindi kasi ako gano'n. Pero ito, TG. First time ko may tatlo may camera. Kaya ganyan ka lang. Hindi ko alam kung saan TG, nag-start si TG. Thailand girl sa Thailand kay teacher ka. Yes. So, Thailand pila ka katuig sa First time ko kasi diba sa mga vlog ko ako lang din nagalagay tapos ganyan tatlo. Okay. Nalingaw ko saying. Sa Thailand pila ka katuig dito? 5 years ako sa Thailand talaga. As in. Hindi nga, 5 years ka dito. Ang ginatudlo nimo English? Thai. Siyempre, Lagando. Nag-teach ako doon English kasi AB English ako dito sa Philippines. So, actually, yung sa Thailand, lahat naman ng mga school doon, nag-hire talaga sila to teach English. Ganun kasi Thailand. Yes. Pero ikaw as a teacher, unsa man ka as a teacher sa mga Thai kids? Like, maldita ka sa kanila? Unsa man? Yun ang hindi ko maintindihan. Actually, feel ko talaga teaching is my talaga passion. Kasi ako yung parang very strict ako talaga. May command. Feel ko sabi talaga nila halos na mga napasukan ko. Sabi nila may command talaga kasi ako. Feel ko yun ang pinaka-importante as a teacher. Consistent ka pagdating sa pagiging stricto. Pero I love kids. I love to teach. Yung stricto ako pero may mga time talaga na hindi ko maintindihan. Gusto ako ng mga bata kahit stricto ako sa kanila. Passion yun nimo ang pagtudlo. Feel ko ganun talaga. Kasi yung mga bata doon, pagpasok ko talaga, ma-shock yung mga Thai teachers. Maingay yung ibang mga Filipino teachers na kasama ko sa school. Pero pag ako, as in sobrang talaga, yung parang wala, kalma lang yung mga estudyante, hindi sila maingay, walang may nagatakbo, ganun. Ay, galing. Hindi ko alam, basta pagpasok ko matakot sila, pero pag sa labas, gusto nila din ako. Para sabi ko, paano yun? Parang feel ko. Kay siguro naagid, like what you said, ng imong command ba, pag abot sa, alam mo, pag naa ka sa
classroom, teacher ko ninyo. Yes. At saka ako as a teacher talaga, consistent ako. Pag may kasalanan yung bata talaga, kahit na may evaluation dyan, sabihan ko talaga na mali yan. Wow. So, consistent ako doon. Feel ko yung bata talaga, pag alam nila na may kasalanan sila, pag nakita nila ako, parang behave sila. Kasi alam nila na kahit ano mangyari, pag may kasalanan sila, merong Yes. iko-correct ko talaga sila. Nakuha gini mo ang respeto sa mga bata, sa imuhang mga estudyante. At saka consistent. Yes, at na-miss mo na ang pagtudlo. Kaya nag-post Super. man ka na, saan ako Okay. pwede magturo? Iba Kaya pala na-miss. talaga. Na-miss ko talaga mag-teach. Parang gusto kong bumalik, kaya lang sabi ko, hindi siya ganun kaganda na idea. Kasi ganito na yung opportunity ko, tapos i-ano ko pa yun. Although nasabi ko pa na passion ko yung teaching, pero dito na ako eh. I work hard for this. Parang Yes. ganun. Tapos kasi sabi ko that time, bilang mahirap talaga, sabi ko, i-push ko ba talaga ang magiging vlogger? Kasi alam ko talaga na maraming mga vlogger na 3 months, 6 months, 1 year, wala na. Sabi ko, wala, baka ganun ako, kaya ko kaya to. So nag-plan ako, mga 3 months ako nag-plan. Tapos sabi ng, syempre sa 3 months ko na pag-vlog-vlog, tapos nag-teach ako, na-depress ako. Kaya sabi ko, imagine teaching kasi 8 to 5, then yung hapon, doon ako mag-teach. So pag ano na, doon ako mag-vlog, mag-voice over and everything, Saturday, Sunday, wala na, drain na talaga ako. Kaya sabi ng, tapos habang nag-vlog ako, minamit ako ng mga business owners, sabi nila, pag yung sweldo mo sa vlogging, 3 times more sa pagiging sa teaching mo, then It's time choose for you to- vlogging. Yeah. Tapos sabi nila, sabi ko din sa self ko na, I can go back anytime sa teaching. Pero Right. itong fame na ito, itong opportunity na ito, hindi ito forever. Yes. So sabi nga, Once in strike a the lifetime. iron lang. Pag mahirap ka kasi na na tao, kailangan talaga may fixed income ka talaga. Kasi ang vlogging mataas, baba. What if ma-violate ka sa Facebook? Yes. Stop lahat. Yung gano'n. Sabi ko, wala. Tapos may mga sinusuportahan ako na family. So, Yes, hindi pwede. gisulti nimo na. Pero sa imuhang pagtudlo sa Thailand, TG, ang imuhang income sapat lang ba para maka-support sa imuhang family? Or Kulang. Kulang yun? Kulang sa actually kasi hindi kasi ako lumaki sa biological parents ko. So inadapt ako tapos supported nila ako from grade 3 hanggang sa nag-college Nag-college. ako. So pumunta ako ng Thailand. Before ako nag-graduate, sabi ko, hala, kailangan ko ma-experience lahat. So boyfriend ako. Nag-boyfriend ka? Try ko, kasi sabi ko before ko mag-graduate, kailangan ko experience. So nag-boyfriend ako. Nalaman na nag-adapt sa akin. Which is medyo may kaya kami talaga yung nag-adapt Yes, sa akin. yes. Ayun, hindi nila ako stop nila lahat. Oh, sure. Kasi ang daming nangyari, hindi ako naka-let exam. Gistop nila, is it because nagbinuang ka sa college or Kasi marami ding mga ingatera doon sa lugar namin na, ay, nag-boyfriend si ganito, yung pera na pinapadala mo, baka ginasto niya sa ganito. Iba yung mindset ng sa province kasi. So, gistop nila, tapos that time, nag-take ako ng EDOC units para Yes, mag-let yes, yes. exam. Gistop nila lahat. So, doon ako na-down talaga ako, na-depress ako. Sabi ko, wala, paano to? Wala. Kasi yung biological parents ko, actually, very poor talaga kami. Yung nag-adapt sa akin, may kaya. Pero katong Kapatid ng nanay ko. Auntie? Auntie na ako Auntie. siya. Pero katong gistop nila ang imuhang pag-eskwela, giunsa nimo pag human? Actually, wala pa nilang gistop. Gistop na nilang support. Nag-graduate na ako. So, okay. akala kasi ng mga taga-province, ang problema kasi taga-province sila. So, akala kasi nila na pag-graduate mo, wala na, apply ka na Diretso na. kaagad. Pero syempre, pag AB English, before ka makalet, kailangan mo pa mag-take sa EDOC units. So, that time, nag-take ako EDOC units, tapos culinary. Wow. Tapos, gistop nila, nag-apply ako sa call center. Saan na call center? Diyan TJ? sa Sutherland. So, gi-adapt ka sa imuhang auntie. Pero feel nimo nga love gyud kanila. Love gid ko nila. Wala gid sang something wrong na ma-feel ni mo nga ano. Kaya lang si auntie kasi iba yung mindset niya. Siya yung may pera na kahit na gusto mo yung masarap na pagkain, hindi mo pwedeng anuhin. Very matipid siya. Pero that time nag-grow pa rin siya as may kaya. Okay, Pero mahirap pa okay. rin siya, pero nag-grow na siya. Pero habang nag-grow siya, may mga baboy siya. Dalawa kami. So doon ako nasanay ako doon kuha ng tubig tapos kuha nun ang baboy. Wait Kaya- lang, may baboy siya, dalawa kami. Isa ka sa mga baboy? So yun talaga dapat. Dahil ko story ko, amo ko dapat yan mo. Hindi, amo ko dapat mo. Pero wait lang, ang business niya, may baboyan siya. Ikaw May nag-aalaga. baboyan siya, may baboyan siya, may tindahan siya na kami doon na may pinakamalaking tindahan din sa Wow. lugar. Yeah? Okay. Siya doon. Tapos, yung auntie ko doon ako nag-stay. Medyo mayaman kami. Tapos, may mga time na umuwi ako doon sa bahay namin para supportahan. Tumulong. Para tumulong. At an early age, ingon ana. Yes. Imuhang Yes, tapos yung iba naglaro-laro kasi yun siya. Parang cliche siya na ganung experience. Ba't Yes, na kunyari yes, ko, no, ako ganyan. Pero in reality, ganun talaga na experience ko. Minsan hindi ko lang sinasabi sa vlog. Pero at a young
age, unsay na si imong isip ato, TJ? Gusto ko maghampang, pero wala. Kay naisip ko, if maghampang ko, tapos isuway ko si auntie ko, magbalik ako doon sa family ko, wala man sila i-support. Yes. Gusto ko makagraduate. So, giantos ni mo. Giantos. Giantos Wala gid ka choice. Bisag hindi mo kaya, di ba yung sabi nila, you will never know how strong you are unless being strong is the only choice you have. Yun talaga palagi ko na-remember. Kasi hindi ko kaya yun. Pero yun, nag-graduate ka na elementary, tapos nag-high school na ka, ga-help gihapon ka kay auntie mo. Doon ako nag-stay talaga sa auntie ko. So, all throughout sa pag-grow mo, Yes. lagi kang tumutulong, ganon. Yes, at wala. Kaya siguro ganyan ka, TG ba, na yung strong ang personality Yan ang mo. hindi Kaya nila ang alam. grabe pala ang gipagdaanan mo sa, grabe, at a young age ha, grade 3, nag-ano ka na, kaya yung nag-work ka sa Thailand, ang imuhang suporta, ginapadala mo sa biological Biological parents. mother ko. Kasi that time, di ba, nag-boyfriend ako, gistop niya na. Gistop niya na sa MSU man ko, so nagwas ko sa MSU. No? So ako gina pinakabongga kay sa MSU. From Libak to MSU, pag galing ka sa Libak tapos pumunta ka ng MSU, ibig sabihin mayaman ka. Piyaw ka. Kasi ka-afford ka. Yes. O, nag-ano ko pa ko, engineering. Nag-engineering ka pa aside sa Nag-ano ko, English? mechanical engineering. Ay, wow. So, di nagpasa ako sa basta-basta. engineering. So, bagsak ko. Yan ang totoong matalino kasi creative ka na tao, magaling ka sa English at yun ang diba inasabi nila kay panagsalam good, very rare ang tao na both sides hawod kay para sa kuha English dito ra ko hawod. Pero pag abot sa math bogo kay ko pero imuha Bright ko tanan. bright ka. Karon nga nag-vlog na ka. Kumusta naman si mama mo? Kumusta naman ang Gibalikan ko gid si mother. Si mother wala gid na siya minagastos sa akon bisag piso sa pag-eskwela ko, pero gibalikan niya na. Diba sila nila hindi ka dapat ay parang hindi mo responsibility na suportahan yung parents mo kasi binuhay ka. Hindi ako agree doon. Parang kung hindi ako, sino? Yung gano'n. Kasi family mo yan eh. So yun, parang feel ko doon din nakita ni Lord na wala ako galit sa kanila. Kahit hindi nila ako sinuportahan. Pero yung iniwan ako ng auntie ko kasi nandyan yung mother ko. Pumunta ako ng Davao, di ba? Dito kasi may lugar dito sa Davao na parang mga squatter. Doon siya nakatira. Doon ang family ko nakatira. ngayon? That time. That time lang. Time na nagpa-Thailand, nang graduate ako ng high school, Davao na sila, wala na sila sa Libak. Kasi nag-eskwela yung ate ko. So nag-eskwela yung ate ko, doon ako sa auntie ko, nagabantay ako tindahan. Actually, hindi yan alam ng auntie ko. Nagnakaw ako sa kanya ng auntie ko. Seryoso? Yes, kasi sabi ko, kailangan matapos ka. Kay pobre, grabe. Yung maliit mo lang ako, gano'n yung mga mindset ko. Kasi yun na lang yung choice mo. Wala Yun na lang ang choice. Kasi yung auntie ko, dalawa kami, sabi niya, kuha ka na baon doon sa sa tindahan. So hindi niya alam. So di ba yung kasalanan kasi hindi pa siya nagsabi na 10 pesos lang. So kumukuha ko ng 100. Oy, at least sa 100 lang imong gikupit. May 500. Tapos ano basta Wait lang, hindi alam to ng auntie mo. hindi alam, pero Ngayon, alam ko ngayon. maintindihan niya na may purpose yung anti-dogs. So sabi niya, kuha ka doon ng baon mo sa tindahan. Sabi ko, hindi mo siya nagsabi na 10 lang, 20. Kumukuha ko ng 100, 500. Pero pinapadala ko yun sa ate ko. At the age of, feel ko, grade 5 ako. Ganun na yung utak ko. Kasi ano siya dito, HRM siya dito. So imagine mo grade 5 na nakaw ka. Para padala lang kay ate. Kaya gusto ko ganun siya makatapos. Tapos si mama hindi makasupport. Pero wait lang ha, dili to okay ang mga wata. Pero choice na lang, wala kay Wala kay ka choice. wala ka choice. Wala kay choice. Pero si ate mo na Hindi katapos ka kay okay bawat. nature. Pero si ate mo nakatapos kay HRM. Yes! Nakatapos si ate. Salamat auntie sa tindahan. Salamat sa tindahan. Pero may mga time din minsan na kahit tinanakaw ako at alam ng auntie ko, hindi niya ako pinapaalis. Kasi grabe ako ka-hardworking kay auntie ko. As in, grabe talaga yung trabaho ko. Pero kamusta kayo ng auntie mo ngayon? Yung Okay kami. Hindi ako ng galit. Pero grabe ang ano ko. Kung sino si TG ngayon, hindi ako ganito ngayon. Hindi ako naging teacher, everything. Kundi dahil sa auntie ko. Kasi support niya ako. I-support, stricto lang talaga siya at very grateful ako kasi yun ang mindset ko ngayon. Anong sinabi nila? Unahin ko lang muna si Ikaw, biological ano. mother mo. Anong sinabi nila katong nisikat na ka? Hindi nila alam. Ay, hindi nila. Yes, sumikat ako sa Thailand. Alam nila na, feel ko may nag-mention din sa kanila na, ano ganito ganyan, ano ka ng
may yung si Jude, gano'n, marami siyang views, ganito, ganyan. Pero hindi nila alam na nag-income ako. Hindi ko sinabi. Kasi ayoko talaga ng expectations. Kasi kaya iniisip ko, what if ibigay ko sa kanila lahat, tapos one time hindi na ako famous. So mag-expect sila na 50,000 pinapadala ko. Ganun pa rin ang pinapadala ko sa kanila. Kahit na ano ako. Pero dinagdagan ko lang, pero hindi ko sinasabi dahil may sweldo ako sa Facebook. Ay, ang galing. Kasi never ako never ako naka-save ng malaki talaga ng pera. Sa Thailand ako. Ayun, di ba, sinabi ko sa'yo na nag-boyfriend ako, iniwan nila ako. So ginawa ko, pumunta ako ng Davao. Hindi nila ako gisuportahan. Pumunta ako ng Davao, nag-call center ako, tapos kailangan ko tapusin yung kasi mag-eduk ko, tapos yung culinary ko pa. So, sa Davao ako, nag-work ako. Saturday, Sunday, umuwi ako ng Jensen. Para matapos ko ang eduk units, so para makalet ako. Tapos, para mag-culinary. Ganun ka-importante sa akin ng education talaga. Kasi yun talaga feel ko cliche siya, pero that time, sinasabi ko na, ito na lang talaga ang kaya kong kapitan. Tapos that time, na-broken ako. Ginaulian ako ni Mama sa Jensen. Tapos wala na siya pera. Doon na nagpasok si Mama sa life ko. Na na-feel ko na may mother ako. Mother talaga. Kasi si auntie ko, di ba, wala na siya. Hindi niya na ako sinusupport. Pumasok siya kahit alam ko mahirap siya. Tapos ang ginasaligan niya lang that time. Itong iyang, di ba, pag senior ka, may sweldo ka. So ginasudlan niya ako dito. Tapos broken man ko. Wala ko pakialam na sa mga support niya. Tapos natapos ko ng eduk. Di rin ako sa Davao. Ginadalaan niya ako sa mga pagkaon, mga popcorn. Kaya matindahan man siya gamay. So ginatagaan niya ako sa popcorn nga gamay. Tapos wala ko labot. Wala, like, broken man ko. Hindi mo siya parang na-ignore mo yung ignore ko efforts lahat. niya. Kahit yung mga plano ko sa life, na-ignore ko lahat. So, nakato siya pero that time, nabuhi ko ako nga kalag. Tong naglinya siya from 8, tapos nakuha niya ang inyang pera niya sa senior. Feel ko mga 4 na. Tapos, kailangan ko man ng pera. So, pinuntahan niya ako doon, nabigay siya ng pera. Tapos, wala that time, nakita ko talaga na, ay, parang need niya pa. Kasi grabe yung niya. Tapos, si Mama may sakit. Yung tawag dyan, yung rayuma. So, yun, that time. So, broken ako. No, that time nakita ko siya. Binigay niya sa akin yung parang 3,000. Pagpagod siya. Tapos hindi ko siya gusto kunin kasi parang kailangan yung pera pero kailangan ko din kasi. So that time, sabi ko, nag-wake up ko that time. Nabuhi akong kalag. Tapos sabihin ko, sige go. Kailangan ko na mag-strive kasi feel ko may ara ko sang potential. Dito na ako nag-Thailand. After ko nag-graduate, pero pag adtuni mo sa Thailand, dito mas na ka nag-suffer ko nag-apply. dito. Mo ba? Akala ko naman yung okay, ginawa na ang buhay. Okay, ginawa na Nag-suffer ako. Yan ang hindi kasi alam ng iba. They thought na pag ma-Thailand ka, maganda ang life mo. No, it's not true. Ganun ka-ingon ka suffer? Nung pumunta ako ng Thailand, visa mo. Ay. Mag-stay ka pa doon ng ilang months before ka makahanap ng work permit mo, allowance mo. So, ang ginawa ng family ko, may iniwan kasi si father na parang half hectare na lupa. Yun na lang meron kami. Binenta namin. Sinabihan ko lahat ng mga kapatid ko, wala sila nag-disagree kahit mahirap kami. Sugot lang sila. Dito na-touch na ako dito. 100K, nung utang pagod ko sa 100K, 200 ang kailangan. Kaya grabe ka ang support. Kailangan mo dito kay pila ka months before maka-work. Yun ang hindi alam ng ibang mga Pinoy. They thought na magpunta ka ng Thailand, maganda. No. Marami ka talaga ma-experience doon. So, ang nakuha ni mo na kwarta dito sa pagbaligya ninyo Gyuta, magkano lahat? 100 100,000. 100 lang. Kanus asa nabalik sa imuha na return ang investment nimo? Tunong Thailand girl ko. 5 years ko doon, hindi niya nabalik. Kasi di ba sabi ko, kailangan ko nang pumunta ng Thailand kasi mamatay na si mother. Mahirap gani, mga support, mga kanya sa mga sakit niya. So yung sa Thailand ako, nag-work ako doon, syempre mag-start ka muna sa province. So ang sweldo ko maliit lang naman. So every month, 10K pinapadala ko sa mother ko. Plus visa, work permit, allowance, food. Wala ka talaga maipon. Kaya for 3 years, happy na ako na sa sweldo ko may 2K ako in 1 month. Ay, Diyos ko. Ganon ang suffering ko doon. Kaya marami mga Pinoy na nag-enjoy ng sweldo nila, ako wala. Tapos happy na ako doon pag may ako, yung tawag dyan, yung may magkakain ako ng pizza. Totoo yan. Feel ko talaga may achievement na ako niyan. Mag-pizza ako. Ang pagtuog yun ako, mag-Thailand ka, okay na ka. Hindi lahat. Actually, grabe. Kung grabe ang competition sa pag-apply ng work dito sa Philippines, ganun din sa Thailand. Sa Thailand. At saka mas malaki pa yung mga kompetensya mo doon. Grabe yung mga nila, mag-graduate na mga Lasal, may mga professor ng mga Xavier University, mga ganun. Marami ako na-experience. Pero iba-ibang level, pag ibang, kumbaga, depende sa school ang sweldo ninyo? Murag ana? Depende sa school.
Hindi tulad sa Philippines na merong bracket. Right, Dito right, pag right. different school, different rules, Different rates. rates. Ah. Depende din. So, kaning nisikat na ka, nag-start na ka og-earn, TG, dako na jud kaayog na bag-o sa inyong kinabuhi. Super. Unsa na ang mga nagbag-o? Ano yung mga na-invest nimo? Pagbalik ko from the Philippines, ang first, kasi yung mother ko, nakastay kami sa, yan tawag maraming bahay? Quarter. Nakastay Slum kami area. Yes. Sa slum area. Pati squatter lang. Partihan, sito, Sige, go. Kaya na ako nugot. Tapos. Nang pagbalik ko, Balaygi ang first nag-i-invest ko. Lupa. Saan? Sa Libak? Davao. Dito sa Davao. Wow. Diba? Malmahal ang cost Davao, naka-afford ko. Wow. Asa dapit. Secret na lang. Secret lang, dito lapit kay Charot. Basta nakabili ako ng doon na hindi ko siya nalagay sa BIR. Ay, charot lang ako. Inubayad ako. Yun talaga ang first na dream ko. Kasi si mother ko, lumaki siya dito sa Davao, na ang bahay niya, dito ang kwarto, dito ang ang rinula niya, damit niya sa ilalim, mga sapatos, tapos dalawa sila ng kuya ko. Karon na kay mga investments. So, unsa gyud ka dato si TG? Pila gyud daw ang ginadawat ni TG tagabulan? BIR paminaw. Oh, hindi ko. Hindi ko baka after ng show na to. Joke lang. Pero iba na gyud ang imong kinabuhi. Oh, karon, very TG. different. Super. Feel ko from 10% to 200%. Wow. Ganon talaga ang changes. No, kanang branded na imong mga sanina. O hindi naka-gold. Actually sa gold, wala talaga ako binibili dito. Yes. Sa lahat naman binibigay talaga. Tapos sa branded na damit, Binibigay din? Kailangan ko lang talagang bumili din minsan. Kaya di ba, may mga guesting sometimes. Real talk daw. Ina ko lang ibakal. Ha? Ina ko lang ibakal. Para lang ani? Para lang diri. Uy, naulo. Kasi ko okay lang, kasi ni Chito ang Italian fee 200k. Saling mo man! Ako mo lang isiling mo! TG mo! Pinati ay! Wala ako bal, pinati ay! Ayaw ka lang. Pinati ako 200. Ano pinati ka na eh? Kaya pagkara-gara niya. Nganong ang imuhang personality yun sa video? Yung naman, ganun may kwarta ko niya. Kamo, kaya wala. Hindi yung mga ganon. Nganong ingon ana man? Kaya ako niya experience sa Thailand. Oh. Wala ako kwarta before. Tapos, ang mga tao gidlain, basta dito gid ako na-experience na pag wala ka pera, wala ka talaga voice that time sa Thailand. Ganon ang kahit na lumaki din kami ng family ko, ganon din ang na-experience nila. So, yun talaga ang ko talaga. Yun talaga ang background ko. Sa lahat ng sinasabi ko sa vlog ko, na-experience ko talaga yan siya. Pero gipaagi na lang nimo og joke kung baga. Or dili Ipaagi ko ito na ng joke. Dili ito joke. Tuwad dito siya. Tuwad dito siya. Bala ako na. Aking na ang aking. Nag-post ka eh. May post ka nabasa ko nga kung bakit wala kang jowa. Wala ko lang po sino. Di nakita ko. Ay ba ba yun? Ay, ito nag-post na to. Mali-mali na yun. Mali-mali na yun. Nga nung... Sikat nga vlogger, mali-mali mo. So wala kang boyfriend? Kana, diretsahan na lang. Wala kang ganyan. Ikaw malagpalaguligoy. Pero kanang ano nimo, kanang life nimo, naa. Oy! Meron. Gay! Di ba ko nagnakandiya? Ay, wala ako. Hindi ko din alam. Feel ko wala talaga akong standard. Pero pag makita ko, hindi ko gusto talaga. Sinasabi ko ano ba yung gusto ko. Tapos, makita ko nga ng mangit-angit. Tapos sabi niya, wala ka standard ko. Ay, next time na lang. Hindi ko talaga, feel ko wala pa talaga sa isip ko mag-boyfriend. So focus din ka sa career. Oo, kasi sabi ko sayang, di ba? Di ba? Okay, maski ako po, dili good forever. No, ang Hindi good forever. kasikatan. Kaya sinasabi ko, pag social may media. isang vlogger na nagtagal, Yes. consistent yung fame niya for 3 years, Yes. yung sabi ko, matalino na vlogger yan. No. Talaga sabi ko. So far, kinsa ang mga Ako. vloggers? No? Ako lang din siya. Ako lang. Actually, sinabi ko yung proud myself. Pero ikaw ba nakadawat kag death threats?
Ako, so far, wala. Do you admit sometimes na, I think mali ko, or di Yes. na panindigan mo? No, ganun talaga ako. Sabi ko, minsan pag may mag-comment, tapos medyo nasaktan ako, naga-take pause ako. Tapos sabi ko, ay, okay lang to. Tapos sabi ko kasi, ako kasi, magaling ako gumawa ng comment sa iba. Tapos, sino ako para pag i-comment ko, hindi ko gusto. Gusto ko pag i-comment ako sa iba, go, comment ka lang dira. Pero kung mali ang comment mo, mag-rebut ako nga, ikuan ko Japon siya ang comment mo. Pero nung hindi ko gusto katagaan ko sa comments ng iba, no. Di ba? As a vlogger, kung yung vlog ko, nagabigay ako ng comment ng iba, bakit hindi ko i-accept yung comment nila? Dapat open ta sa Yes, ganun ako. At saka ako kasi pag mali, go, aminin ko talaga yan siya. Kung alam ko na mali, ganun ako talaga. Pag magsabi na mali ako, tapos hindi ko mali, ipaglaban ko talaga yan. Pero pag mali ko, ako mismo mag-sorry sa'yo. Kasi ayoko ng daming drama. Kung mali-mali na yan eh. Di ba yung iba, magmali, mag-sorry, mag-explain. No, for me, no. As a TG, unsa man ang sekreto gyud TG para magdugay ka sa social media? Kailangan kunin mo yung followers mo base sa gusto mo na content at sa personality mo. Kasi doon talaga magtagal eh. Magtagal yung vlogging mo sa personality mo. Tapos yung tulad sa'yo na content mo kasi yan. Yes. Pero meron talaga iba na nag-collab talaga for the ano lang talaga. Yes. Which is, marami kang followers effective. Pero pag wala na sila sa ano mo, wala nang mag-view Yes. sa'yo. Bahala, hindi mo na kailangan na magsabi na i-follow mo ako, i-follow. Hayaan mo sila na i-follow ka ba Yes. dahil gusto nila yung content mo. Yes. Kasi pag lumabas yung content mo, titingnan ka talaga nila kasi nga i-follow ka nila dahil sa content mo, hindi Dahil dahil sa nagustuhan pera. nila. Totoo. Mm. Kaya yun talaga ang pinaka-effective for me. So mo giti mong advice para sa mga At saka ano, i-plan talaga lahat. Plan Ako, ulit. pinaplan ko talaga ang mga contents ko. mag-ano gid ka? Yes, yung before hindi plan. Pero ngayon, kung in order for you to to maintain the views, kailangan Yes, yes. iba ka eh. Kailangan hindi ka yung usual lang na nakita Yes, nila. yes, yes. So kailangan ko umiba. So minsan kailangan ko talaga i-conceptualize na ganito. Ito ang importante, ganito ang flow. Ganon. Planning ahead gid Yes, ka. pinaplan ko talaga. So ano na yung mga naplano mo ng mga next contest? Dito, manda ka. Marami, mga Mindanao, feel ko Mindanao. Mindanao Gusto ko pa talaga. mag-focus sa Mindanao. Yes. Kung si mama si mama mo nagatanaw karon sa chit-chat. Sige, Oo. sultan mo kay mama. Wala lang ng wala ko hacking sa iya. Wala. Hindi ko may wala. Basta Okay. hindi ako sa iya nang ako na bala siguro sa ako mga mga kuya, sa parents ko. Tapos sa auntie ko, gusto ko lang mag-thank you sa tanan kay kundi tungod sa iya wala ko diri subong as Thailand girl. Thank you kay natapos ko diyan ko ng pag-eskwela ko. Wala na siya gusto ko na kalukadlaw. Maka-proud ka, Jude. Salamat, Chito. Maka-proud ka, Jude. Bitaw, daghan kayong salamat, Jude. Ay, sorry. Daghan kayong salamat, TG. Marami, gwapo yung personal beto sa babasa. Bitaw, TG, salamat. Salamat kayo. No, thank you sa Kay- therapy. Di ginahin siya Bumalik ako, kinakatagal. Ginahin siya mag-anahan sa Ay, camera. ko. First time ako balik.